Shout out sa 200 viewers live. Assalamualaikum. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watas sa marantau. Ay man nanin mga pagarya na saging ami akadugawi na ay man yan na giyang ay Amerika na gitu tigiran na blockade the Strait of Hormuz. Ay man yan na giyang ay Strait of Hormuz na giyang ay ipiliuron oay sa katamparanan sa tunana nagyang kana nakuha na sa pantagagyang kana no pa India oay karagatan na India na sisensiran agyang ay mga tunay ni mga vapor digira udi na nabal agyang ay Amerika aya termiran san na blocking the Strait of Hormuz. Ay man niyan na bublock ni rango ng Strait of Hormuz. Pero kuna ba? Ay man niyan na Strait of Hormuz saya Strait of Hormuz na saya siran, mawat Iran. Agu ay man niyan na aya pitero Iran na sakon din sa barko ayamanan yan na link o di na pagaw o di na miyamasa si sagyang kaya Iran na ayamanan yan na peniran o di na nganinsan. So yami panutul na peto timang kono to wala hula maging utabilingan yan ayamanan yan na miyokitsan o di na punsi sagyang kaya Iran na miyalanggaw niya ng utang mga Amerikan wa mga nabal na mipupato sirangkon gito'y miyalero. Ugid nagyang kaya China na miyakaukit, daran-daran niyan san. Ikadua, nagyang kaya Amerika na piyakata na Iran, at tigira nagyang kaya katakakakad na misaya, na emanan yan na parabu ini sa Iran. Why? Sa di mi kabaya, bastad na tigiran na ayamanan yan na barko aleng, ayamanan niya pagminro barko aleng sa Iran, na so ayamanan yan na barko, adnan deliver niyan sa Iran, why? Udi na adna pemasaan yan sa Iran, nagito'y pembelak ni Iran. Ayamanan yan na diran pakaukitan. Uwi na Peter wag yung Amerika, nagugyang kaya ayamanan yan na Iran, na giyang kaya Strait of Hormuz na still open pansi kung mga private mga vessels. Udi na asar ka di upama asar ka di upama Iran flag na yamanan yan napakaukit. So gina ni katatamanan san saging miya ka talugawi o ay miya ka talugawi na sukaba sa mga maranaw yamanan yan na malalang kawasiran. O ay. So ay pa kayo sino inodisiran di timba ka na disiran ke timba kag still sita no pan saging ceasefire. Masih ceasefire pa nagyang Iran na ugyang kaya Amerika na bapi ang tunasan. Yamanan yan na kaulaw na still pag-prevent pa nagyong ceasefire. Ay sama na dito no miya sa pulugawi. Ada pa naman sa pulugawi, magan ma-expire, agyang ceasefire ka. Dua-dua ka pitugawi sa ceasefire. Inipon ko bitiera, so pa kayo man to, wala mo miya sa pulugawi, agyang lambaon. Sagyang kaya, ada man sa pulugawi. Ceasefire. So, gina ni sitwasyon ni man to, ayaman bu response, agyang kaya Iran, para ma-update no na inwarningan nira na Amerika sa tigiran na odi kanusan awa na klusa nami mambu agyang ay Strait of Hormuz. Oy, klusa nami mambu agyang ay yamanan niya na okay ta sa agyang ay Red Sea. So kabasa korkan, yamanan niya na upama ko sa Strait of Hormuz. Oh, sa Strait of Hormuz. Oy, giyang ay upama Iran na sa Strait of Hormuz. Nagyang ay ipsung si Ipman, oy, nagyang na Red Sea. Gina na Red Sea. Giyang kaya ipiko sa Red Sea na saan matataguya Yemen, agumagubay sila nagyang kaya Oman. Pamana Iran sa sabala, oy, namipupantag Iran na Oman. Oy, pamana gitud no pa Strait of Hormuz. Nagyang sabala na Oman. Na misig kasi Ipman, o pama, piko ka sa Red Sea na sisa na nga Yemen. So, upama ka ayamanan yan na tuman apasin siya nga Iran saging nga Amerika na klusan nira na sabab sa karagatan na Oman nagukaragatan na gyang ayamanan yan na Yemen
So kataon-tan wag nga Oman agung Yemen na tumatampel si sagya nga Iran. So opagileta no na it is very favor to the Iran sabab sa so kabasa korkano. Sisan sa nga napikuan ay piku sa Red Sea. Upama kaging Red Sea na pungga sa nga na di imbibitiara yan na karagatan sa India. Saan sa nga na India na paganero na ipsungon sa Strait of Hormuz sisa nagyang na may pupantag emanan yan na Iran nagyang na Oman ay sumunodun na upama kapiku ka sa Red Sea nagyang na Yemen. Na may ka makasoldegad no pa mas nga na upama na makapangistirit ka na mapasad ka nga Yemen, sagadan ka nga Yemen. Upama to kasi tanusung sa Red Sea. Kaya so kabasa korkano. Emanan yan nagi giyang emalasi na Indian Sea nan. Naging nga ipindiritso siya na Strait of Hormuz na piku kasi upama sa sabala na Red Sea. Mga susuanan na malilitir waya pa na Strait of Hormuz giyang sabala na Red Sea. Now, malpas ka Yemen, kami akasuldugan din sa Akwan, Red Sea, na sugidan ka Amerika, na sugidan ka Saudi Arabia, na miyakatas-tasanan. Miyakatas-tas sa Saudi Arabia. Na malpas ka Saudi Arabia, na ayaman na niya na edni sigid ka naging nga Egypt. Kaging nga Egypt, na nga na Red Sea, iningaranan sa tunoto. Ang na kuha na, miyaka ito ada lalana. Kaya lipatan na nagupan ng Kano Peter. Nayaman na niyan na sa Swiss Canal. Gina Swiss Canal na pusa ni Abu Upker no na masasa ka doon na naging nga Egypt. Na Abu pusa ni upama na parautan na lebed so sabala kawan. Sabala. Nagina ni kinikitaan ng Egypt. So yaman na niya na langon na sugid sa nakuan barko. Upama na miya masa sa gasolina. Na si kagi sa gasolina na rope ko kuha sa kuan. Ayaman na niya na Iran, sa Bahrain, sa Iraq, langon na san sa gingan na Strait of Hormuz. Ginanimala sa Dubai, United Arab Emirates na ayaman na niyan na pakukit ka pa sa Strait of Hormuz. So gito, amay atigagyang nga Iran sa kano Amerika na di kanusan mawa sa dinyo di kapagayanis isagyang kaya dilibirin kami o di na pemasar kami nang belak nami mambuang nga isa o kita ridsi. Na gito ba? Amay kasungga sa kuan ridsi na papaman isigid ka Oman, isigid ka tunay ni Yemen, agina Oman nagu Yemen na talagpada na Iran. Mapasad na ipinagidgad na gyang Saudi Arabia na isigidgap man nagyang ayakwan Egypt masisaka din ang utwa karsada masisaka din ang utwa raga tamya kay ito agina ni connected siya man niyan na Europe agito man niyan na umani sumagidro mang shout out Panoro Maruhom basta Ranaw Vloggers solid. Ayaman na niyan, na makaukit sa kuan, Egypt, na sagad pe. Pagkabed, sulangon no pukit sa Swiss Canal. Naginan na, malpas ka man na Egypt, na sagad na ka, ayaman na niyan na Palestine, giyang nga Gaza mismo, Gaza. Na orya na Gaza, na sagad na ka, giyang gaya, ayaman na niyan na tela ka, Netanyahu, giyang Israel, sagad na ka. Na, niya kadagdagal na naingid kasi siya na nga Tunisia, Italy, Germany, Australia, Greece, Romania. Nagina ni ipkuya giran. Langon na pukuha sa gasolina san sa Europe, dataragi nga so sa Greece, san sa Italy, sa ayaman na niya Tunisia, France. Napakaukit san sa Swiss Canal. So pamaka giyang nga Iran na bala kay Iran mambu, kagiyang na ng bungawan. Gina ng bungawan. Ayaman na pangumawan ng utwa paganay pagukit. Na aya paganay mi pangukit kasan. Sanga na crossing, sanga na pekuan.
Na sisa na Yemen. Nagupo ni rin na mablak na miya ka Korea kaging pera polo a country. Dataraging Romania, Greece, sa Italy, sa France, bapya pan Germany na pugukit siransan. Sa Tunisia, miyak kalala na ebu akses sa naging ebu Egypt. Yung tuwa upama na pelebed ka sa sabela na kapakaya Roman Pyron. Gina sa Swiss Canal. Swiss Canal na ginan ipakata mo kaya manan yan na Egypt. So dataro tumambu ay amala isiwi man to san sagyang na Strait of Hormuz. Nagyang Strait of Hormuz na masisa ka dumambunan. Ay Strait of Hormuz na yamanan yan na kipikuanan maliliteriyo. Pamana literiyo. Maliliteriyo. Na masisa ka dumambunan agyang kaya Iran. Gapa Iran. Agyang kaya Strait of Hormuz. So masisa ka dirang pipya. So giyang kaya kuan. Giyang kaya yamanan yan na Iran. Natigiran na ay manan yan na ditano din bibitira ko kapsagadiw si kau to. Ay manan yan na kapakaya sira ni makanggira-gira. Sira kaysa inipun sa kumyaw na sira di gira-giray. Ugit na iman to na kabaya ay manan yan Amerika na sira ni kapton. Kaya kabaya Amerika na indire kakakaptera nun. Ay manan yan na pitero na create sirang kono pa sa mga sundero na sira ni kapatsan from United Nations. Ay problema na background ng buhay Trump. So gina ni di pagayon na namala nga na Strait of Hormuz. Just imagine na, so lang ono bitira sa polo ay nila pagaging Iran na almost okay. Taman sa nguta otang. Claim agyang kaya Iran sobra 120 billion US dollar ang mapapres sige sagyang apitibarangan na dunia. Dataraging Iraq adna 8 billion draws isa ayamanan niya na China madaklo to ang utamialoy ang matatagon so perak agyang ayamanan niya na Iran na dirang kukuha ka sabab sa agyang kaya ayamanan niya na mapapris papris na agyang kaya Amerika si ini po ni sa ayamanan niya na 1979. So gyanan mauulaw-ulasan ay mala di pagayon na ng Strait of Hormuz. Why? So the rest, naamanan yan na okay. Kagya, si Trump iman to na dataro pagabubaan niya nagyang kamantes yan, sabab sa pitero yan, asar kakuan. The nuclear weapon nagyang Iran na kapakaya makapagayon si Iran. So, sama niya, ay latest iman to na adna may papansak, resuming. Kapakaputo, agyang kaya ceasefire, sabab sa iman to, nagyang kaya Pakistan, na iman to na CCE, udi na sumiyong, katata na Iran kaya pakauma, sumiyong sa imanan niya na Iran, sa paguluan na nagyong tamapuro o sundur wagi nga Pakistan, aguso mga foreign minister Iran, sumiyong siran sa imanan niya na Iran, nakautwa inalaw siran niya kini foreign minister, agi nga Iran, aguso mga dato sa Iran, may bitiray siran ro, may pantag sa nga restarting, udi na, kapumitiarap man si Roman. Sagyang kaya ceasefire sa daniyang pan ka-expire. Kagya digito untay mataor ka noron o kailan no to ka-expire. Basta 2 weeks bu. Why? From the start, from sagyang uta kaya ceasefire ran na 2 weeks bu. Na sa manay na magan ma-expire. So panamara na Pakistan ay manan yan na before that expiration of ceasefire na maad nagyang uto akwan bitiara. So samanan man po, nagyang kaya Amerika na dataro pambagay sa may to abutas, sa maka-resume si Roman nagyang katidawa. So ginan, tutukan tanoy man to, nagyang ka na pistok, nagyang kaya tunay ni Islamabad, udi na Pakistan, na iman to na sumiyong siran sa imanan niya na Iran, ka bitiara ni Ranro, nagyang kaya resume, udi na pistok. Saging around 2 pistok. Shout out sa 600 viewers live. So sa na rin maka-follow na. Followan ni wag yung Facebook tano para ka-notify ka no kung mga live tano, gusto mga post tano. May pantag si Sagyang Adikatido sa Sagyang Middle East. Ago katata, sobra 600. Pang share ni wari yung kabar live. Kepikan waki kamata ng umapeta mga kapyak ni Manto.
United States Defense Secretary Petty saan lang ako siya kaya Vice President. Anda dito ang tapambutian ng lagi. Tehran threatens maritime bloc as Pakistan lead US-Iran talk in days 47. Ay man niya na imanto na ika patpolo agupito. Gawi inipuun sa ko puna nagyang katidawa. Key development, imanto ko nagyang amyang anggulawla. Pakistan emerged as a sole channel for US-Iran message with second round of negotiation expected in Islamabad next week. Ay man na yan na pupaki tokawan, o di na pupaki gida magyang Pakistan. Ay man na yan na sira niya pa man na sentro agyang bitiara si sagyang kuma second round of negotiation expected na next week kudun kilimba si sagyang Pakistan. Iranian official warned of blocking key maritime routes if US naval action threatens ship citing ceasefire violation. Peter wag yang Iran, pupaka inang ka nami, udi na pag-warningan nami. Agyang United States of America si ko kababila kay Iran. Si sagyang kaya maritime routes, udi nagyang kaya pangarsadaan si sagyang ragat. Why? If US naval action threaten ship citing ceasefire violation, agyang kaya tigyan na yamanan niya na Amerika na marayagaya. Si ko yamanan niya na violation si sagyang kaya miadin ceasefire at pasimbu.